Ayan mga mamshi, bali ito pala yung napamili natin kay Pure Gold na worth 2,000 plus na mga chichirya lang. Ayan, kasi wala na talaga tayong chichirya. Ayan, kunti na lang, o diba? Kaya kailangan na talaga naming ikabit. Ayan, kung makikita nyo, yung anak ko yung nagkakabit talaga ng mga chichirya. Kung hindi siya, yung papa niya, kung hindi yung papa niya, siya. Silang dalawa talaga yung tagakabit ng chichirya. Kaya lang, nung time na yan is ayaw niyang gamitin yung puncher dahil masakit na raw sa kamay kasi mapurol na. Sabi ko, paano ba yan? Ang dami pa naman natin yung chichirya. Ayan. Kaya yung anak ko is nakaisip ng diskarte para mabutasan yan. Meron kaming kutsilyo maliit. Yan yung ginawa niya. Yan, tinutusok niya ng konti, sabay hila ng konti. Ayan, kailangan tansyado rin. Syempre sabi ko sa anak ko is, ingat-ingat dahil kutsilyo pa rin yan, matulis. Ayan, sabi ko, wag mag-alala dahil o-order din kami sa Shopee ng puncher. Kasi mas mabilis ang puncher, kaya lang, ayaw niya na talagang gamitin dahil mas masakit sa kamay. Kasi mapurol ng araw. Ayan, o diba? Mas mabilis pa raw yan, ganyan. 'Di ba? Kaya pero sabi ko nga, mag-o-order na kami sa Shopee. Nung time na 'yan, sabi ko is mag-o-order kami sa Shopee ng puncher. Ayan, bali ngayon is hinihintay na lang namin. Ayan, o 'di ba? Tusok ng konti, sabay hila ng konti kasi para iwas lugi kasi pag nahila ng masyado, ayan, nabubutasan. Goodbye. Sabay kakainin na lang namin kasi nasira na yung pagkabutas. Ayan, tusok konti, hila ng konti. Ayan. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching. Ayan, aking ate Reka. Masipag magbutas ng chichirya.